Hello mga kapramdi, magandang araw sa inyong lahat. Nandito pa ako sa Madalipay or Madalipoy Beauty. So ayun, kasama ako ng friend ko na namasyal dito, kaya dinala nila ako dito sa Madalipoy Beauty. Ang makikita dito, siyempre napakagandang mga views, mga vegetables, overlooking Ilocos Sur, Ilocos Norte, Benguet Province, siyempre Cordillera Province. So medyo maulap ngayon kaya hindi masyadong makita yung mga views, pero maganda yung mga lugar dito. So ayun, nakaka-miss nga. At dito pa lang talaga na-miss na ako. Sabi doon sa Mount Data Hotel, highly recommended daw itong lugar na ito kasi talaga naman napakaganda at pang tourist ang attraction dito. So ang nakikita naman talaga dito from this, siyempre napaka maaliwalas na lugar, mga vegetable like cabbage. Hindi ko alam yung mga iba't ibang klase mga vegetables. Marami rin dito mga carrots, or carrots, patatas, pichay bagyo, mga repolyo, ayun. Saka yung namumulaklak ng puti. So, anong tawag doon? Kalimutan. Kung ano pa yung nandito sa harap ko, yung pang hindi ko mabanggit ng pangalan. So ayun ka from day, papakita ko sa inyo yung napakagandang scenic views dito sa Malap. Nakalimutan ko naman kung anong view dik ito. Basta ayun ka from day. So tara, let's go ka from day, mamasyal tayo dito sa napakalawak. So ayun mga ka from day, sobrang ganda ng scenic dito. Napakalamig. At yung makikita natin mga vegetables na napakalawak. At ayun, siyempre may mga flowers. Napakaganda ng views. So ayan, nakikita natin. So akit tayo ka from doon sa pinaka view deck nila. At hindi ko alam kung may bayad, pero okay lang naman. Kung nakakatulong naman tayo sa tourism ng isang lugar, bakit hindi? So ito, marami rin pumupunta dito kapag may pupuntang mga ano dito, mga turista. So ito yung inaano nila, highly recommended na views. Pero halos wala akong makita ka from di kasi sobrang kapal lang ulap, masyadong mahamog. So dito sa daan, syempre maraming mga flowers, marigold or cosmo, tapos may mga agave. Ayun, hindi ko makita yung malayong lugar. So dapat pag nawala yung yung ulap. So dito ka muna. So ano kayong mga halaman yung nandito makikita? So ayun, mga flowers, may bahay dito. Mga cosmos plants or marigold. Hindi ko alam masyadong kabisado kasi magkakaiba yung bulaklak na ito. Parang cosmos, parang marigold. Kaya hindi ko masyadong sabi kung ano yung mga pangalan ng halaman na ito. So ayan, broccoli. So yan pala mga kapromdi, na alala ko na yung mga pangalan ng gulay na ito. Yun ay mga broccoli. So ayan, napakalawak. Punta tayo dito sa medyo mataas kapromdi dahil wala naman makikita dito. Puro ulap. So sobrang kapal, zero visibility. Wala akong nakikita. Kung nasaan ako, yun lang nakikita ko. Wala akong nakikita sa malayo. Oy, napakataas pala nito. Hindi ko alam kung ano mga gulay yung nasa baba. Halos wala akong makita.
So, meron pa yung taas, kaso kahit na pumunta pa ako ng taas, wala talaga akong makita dahil sobrang kapal ng ulap. Mga 50 meters, mga 50 meters away, wala na akong makita dahil, ayun. Medyo na ano ako sa taas ng lugar. Mga broccoli. Mga broccoli to, mga broccoli. So, ayan ka from the malapitan na. Hindi ko makita talaga yung malayo kasi nandito kami sa pinakatuktok pero sobrang kapal ng ulap. Kahit yung mga kasama ko hindi kami magkakita-kita dito kasi sobrang kapal nga ng ulap. Dapat kausapin, mag-usap kayo ng malapit para magkita kayo. Dapat nakakasino tayo kasi.
So, ito pala ka from the welcome to Madali Pay Budik. Potato and mustasa. Hindi naman ito pichay. Pichay. Parang mustasa kasi. Bandera Espanyola. Maganda talaga sana kung walang ulap, no? Meron pa dun sa baba ang mga mustasa.